So, today yung comp ni Holly and nakapag-ayos na ako. Ngayon, parang ako yung magkukomp. Ngayon, gigisingin ko na siya. Kasi siya naman yung aayusan. Okay, gisingin ko lang siya. Ito pala yung OOTD natin. Kita ko lang muna sa inyo. Malamig eh. So, naka-turtleneck tayo. Tapos, jeans and etong coat. Matagal na sa akin. Saan ko ba ito nabili? Zara ata or Tab? Ayan. Okay, gisingin ko na si baby girl. Dito na siya. Morning. Good morning, guys. May na pang energy. May ginawa akong donut na gawa sa medyas kasi hindi ako makahanap sa dun sa may sa amin. Ayan. Medyas nyo lang yan. Dinobli-dobli ko. Kasi yung hairstyle nila ay dapat donut na dalawa dito. Let's detangle. Yeah, but I'm just gonna wet this one. Okay, hold. Tama? See? Yeah, so make-upan ko na siya. Golden yung eyeshadow. See ba? Why don't you use like the hot spray? No, because we're gonna redo your hair after this one. After your dance. She's gonna change your costume. You see? So we can spray a little bit. Okay. Hold on. Come on. Oops. Eyeshadow. Gamitin ko sa kanya ngayon na sa face niya ito yung concealer ng Teviant. Teviant. You spray this first. Okay, spray mo na siya ng Dalpa. Maging hydrated ang yung face. Okay. That smells good. Yeah. Okay, we have time. You look at me, not the mirror, please. Yeah.
ko pala na blush on is yung Sunny's Face. Kay Simple Race to, iniram ko. Sabi ko, meron ka ba dyan na curls? Meron ako, pero gusto ko yung strong. Sa akin kasi parang hindi na siya ganun ka-strong. This one, ang cute. Konti-konti lang. Let's see. Open it. Come on. Don't move. Oh my God. Wala ka. Ito na lang. Para isahan. Look down. Coming. Ay, naku, coming. Oo. Alis na tayo? Hindi ba? Ano lang, i-curl ko na lang siya. Gold naman, di ba? Yeah, it's gold. Look at that. Come on, Baba. So we Just can use your, you do it yourself. Ay, mag-ipit Try. mo yan. Try. I don't know what I'm doing. You do this. Like this. Lift your... Naipit na ba siya dyan? Hindi pa naman. Trauma. Si Ayla, gising na? Yeah, like that, right? Like that? And No, it's fine. don't. Okay, take it off. No, stay there. See? I don't like that. You've got really beautiful lashes. Ayun, Di ba? Oh, Isa mamaya pa na. lang yun. Mamaya na. Diba mo naman isis? Yeah. I-try ko yung isa. Sa ganitong ganun-ganun matatapos yung mali. Yeah, oo nga. I-try ko sana sa kanila. Don't move. Oh. Perfect na perfect sa kanya yung lash curler kasi ang Oh dami no, niya lashes. lashes. Mag-aaway na naman tayo nito paglagay. Kasi blink ng blink. So Ano ba lalagay mo? Ano? Lashes? Hindi. Ah, Mascara. Yeah. Bigat na ng... Oh, don't move. Don't move. Hindi, ano lang. Ang ganda ng lashes niya. I'm moving me. No, I'm You're going stepping to... on my foot. That's why don't... Kasi baka naman ito. You look good, Bob. Are you sure that's what you're wearing? Sa page siya. So that's your first performance? That's good. Stop moving. Stop moving. Okay. Don't move. Stay there. You're squeezing me. Yeah. Beautiful. Okay. Beautiful, Bob. Okay. Ano oras ka nagising? 7. Hindi, before 7. Gising ako nagising. Naunahan ko pa yung alarm ko. Bakit? Ikaw ang excited na mag-perform. Gising ako ng gising. Ewan ko din. Kagabi pa ako gising ng gising. Kunin ko yung balik na ila dito. Yeah. Yung Can I TV. try to put it on? No. No, this is... No. Stop blinking because it's gonna go everywhere, Holly. TV ang tabi. Lapit na itong matapos. Lumalayo lang kasi ito eh. Last one. Okay, wait. Still welcome. Oh yeah, here. Oh, can you look down a little bit? Okay, her nose. Ready na kami. Oh. Hello, Indy! Gusto niya kay ate, oh. Oh, cute. Okay.
Dito na pala tayo sa car. Hello everyone, good morning. Good morning. Mabasi, good morning. Ate Ayla. Good morning. Morning. Ang ganda ng damit niyan, oh. Pretty, Pretty kakulayan. Buti na lang hindi siya nagtakon. Yeah, Magtatakon sana siya. Sabi nga ni Dan, no way. Sabi. Sinabi niya na Baka talaga. malayo yung parking natin. Oo, mahirapan. Tapos minasage niya ako kahapon. Paggising ko, pagbaba ko, Tita Manay, do you have money? For massage. Sino hindi niya nakalimutan? May bayad talaga. So punta ko sa car. Nag-iipon niya para daw sa special holiday. Yeah. Oo. Masinop din to sa pera. As in business is business. Tapos wala pa naman, alam niyo naman wala akong cash, di ba? Di kay Tito dyan ako humingi. Tapos kagabi pinapakita niya yung mga special coins. Ang special coins doon is gold. Kasi ko parang nagpaparinig to special coins. This is special coins at Tita John, Tita Manay. So naghanap ako ng special coins. Right, Baba? Special coins, right? The gold one, right, ate? Ang cute mo dyan, ate. Teddy ang iyong Hindi ba siya mainitan? Sabagay, sleeveless naman yan, no? Palakad na kami papunta doon sa event. Ayan. Medyo malayo lang This yung is parking. workout for you. Yeah, dito na kayo sa Prince Alfred College. Guest event information there. You read that, Holly. There's a sign there. Red sign. Kabili na tayo ng ticket. Be, ilagay na to. Sa'yo yung orange, sa kanya yung black. Pasok na kami dito sa hall. Si Holly nagpa-practice dun eh. Iniwan na namin. Okay. Tapos na yung first dance niya. Change costume na siya. Ayan yung kanya. Second costume. Dito lang kayo nag-change. Alright. Ayusin ko pa ang buhok mo. Come on. But it's so easy. So, tanggalin na natin ito. Kasi high pony naman yung second dance niya. Is it like this? Yes, ate. Like that. You have to remove this one. And si Sisi naghahanap na lilipatan namin kasi 2 hours lang dito sa kung saan kami nakapark. This is very handy, now Holly, this one. To put all the barbecines. So that's why next year, Baba, you have to commit to your dance. What do you mean? Like no holidays. Yeah? Are you okay with that one? So they're not gonna put you in the cage. Kasi ang dami niyang absent sa practice. So, nilagay siya sa cage. Yung walang hindi siya gagalaw. Lang siya doon. Naka-posing lang siya na tiger. You wanna remove this, ate? Okay, go. Remove that. Help Tita Manay. Remove that. Yes. Yes. Well done, ate. Thank you. There's another one. There's the one? Not this one. Uy, nag-work tong itong medyas mo, ha? Ang cute. Medyas. Yeah. Dalawang medyas to. Pinatong ko lang talaga sila hanggang kumapal. Okay. Tingnan natin kung may hati ba may hati sa gitna or may pony lang talaga siya. So there's no line. Holly. Okay. Others So wala siyang hati. Okay. Yeah, pony. Pony lang. Kasi minsan pony with the line. So ngayon pony na wala. Like this. Yeah, just high pony. Tapos after ko siyang ayusan, hanap na kami ng makakainan ni Sisi. Yeah. Kasi babalik kami 12:30. Ano pa lang naman, 10:40. Yeah, so dapat 12, nagda-drive na tayo pabalik. Pabalik. Kasi yung car park.
So, kain muna kami ng lunch dito sa Norwood. Na yung Baker's Delight, oh. Yeah. So, ilan gusto mo? Isa lang. Ako din. Yeah, what do you want, Baba? Yeah. So, Dalawa na yan. Tapos gusto ko ng tuna salad sandwich. okay. Hindi ako dyan. I'll go 2 spicy. Dito kami sa Sushi Hub. Okay, gusto mo? Isa, two of this? Yes. And chicken loverbacks. And the chicken loverbacks, yes. There's Yeah. croissant. Do you want Kumuha rin tayo dito isang croissant para sa dalawang girls. Pero si Oli may sushi din siya doon. Dito tayo sa Mr. Cheese kakain. Si Ray's nandun sa booth. Hinintay pa nila yung drinks. Go-order din kasi tayo dito ng cake. Dito ang croissant. Ayan na sila. Tapos, hindi pa kasi hindi ko alam kung gusto mo. Yeah, later baby. What do you want? Star cheesecake. What can you recommend? The best one? Best one? Yeah. So you like sweet or a sponge? Lemon and then one taro. Yeah, thank you. drink pala? Oo. Yung pastry nila. Hindi. Kasi Drink. nakapastil din yung Oo. special na ano. So, milk tea ba siya? Drink. Taro lang to with matcha drink. Pero ano siya, hindi siya coffee. Hindi siya coffee. Taro talaga. Hindi siya milk tea. Hindi rin. Try natin. Sige. In fairness, dahil hindi siya strong. Masarap. In fairness, hindi ako mamatcha pero gusto ko siya. May iba-iba kasing klase. No. Ayan na siya. Come on, ate. Eat now. Yeah, you need to eat. Ito yung in-order natin. Sana, di ba? Ito yung in-order natin na taro cake from Mr. Cheese. Yeah. No, that's cheesecake yung isa. Try natin. Tara, be. Okay, try. Pwede ba? Yeah. Wait, ate. We'll open Wait, Baba, because there's plastic. Ano mo talaga, kinukot mo talaga ng plastic nga. Yeah. Good? Yeah, in-order natin before. Sponge cake kasi. Masarap talaga ang sponge cake. You're done. Okay. Good eating, babe. Walk into the car and you take my hand. Your hand is shaking. Parking dito sa loob ng school. Very good. Mayroon pa kaming 30 minutes. I-retouch ko lang yung lipstick niya kasi ready na yung ano niya, buhok. Hi, Mom. Yeah? My seatbelt. Yes, okay. Stuck. Kasi kaya nga, buti na lang. Kaya nga. What's that, baby? I'll do it for you. Come on. Mom, look. Come here. I'll put it. What just happened? Hey guys, I'm gonna be putting on my lipstick now. My mom's gonna do it. Salang agad. Salang agad. Let's see. Sinabing magsisimula ng 12:30. 12:30. Ano? 12:29 pa lang. Mag-announce na yan sila. Put my lipstick on now. 12:30. Salang agad. Salang agad yung contestant number 1. Walang intermission number. After yung contestant number 1, contestant number 2 agad. Ano lang? Voice over. Wala, hindi nga natin nakita yung MC. Yeah. Walang MC nga. Yung Wala. ano lang, yung judge lang. Judge lang, oo. Hindi, may dalawang tao. May isang judge, tapos may isang taga-announce ng Contestant. ano ba yung sabi? Comp number 2 or Yeah. something. As in, sobrang dali lang. Ganda. Madali. Kasi kanina ilang sayaw yun? Dami. Kasi sila Holly pa lang 8 na sa category niya. Sa kategory ng Lina Jazz, 8 na sila. Tapos siguro mga 5 siguro yun. 5. Yeah, yung iba dalawa. 3, 4. Sila Holly ang pinakamadami. Teacher Minaj. Yes, baby. What year is it? For the year. Year 3. Year 3 ate. Maximum sa category 8. Natapos ng parang within 2 hours. Kaya ang bilis, di ba? Kasi nag-worry talaga ako sa parking. Sabi ko, pag Why? Because it was in year hindi 3. natin alam magkano kasi 2 But it's hours 10. yung pinarkingan ko kanina. Huh? Kasi sobrang hectic Yeah, he's talaga. in year Ganito 3, talaga not yung year school sa 11. Australia. Wala talaga.
And then after that, he's gonna be near 6. Let me see. Pero this time, And You are? he's on. so lumabas talaga kami ng school. Nag-ano kami, yun nga, nag-norwood tayo para Okay. kumain. You happy? You're not? Wait, Oh, okay. Mom, can you take my earrings? Thank you, Ate. Did I Okay. do a good job, Baba? Yeah. Okay, say thank you so much, okay? Now, but you ask me for a dance. Can I have a chance? Music's playing loud from the party outside. Yeah, left it. Sabi guys, aalis na naman sana kami kaso nandito na yung boys. Kasi tulog yung mga bata. Punta sana ng post office. Ayun, oh, gising na siya. Gising na si Holly. Dito na kami. Importante yung post office. Si Ate, tulog pa si ano, mamaya na yung chika. Yes, baby, okay, I will help you. So, yun guys, tapos na yung comp. Ang gagaling ng mga kalaban nila, Holly. Tapos, ang ganda ng mga costumes. Kaso hindi lang tayo pwede doon mag-vlog. So, sila Holly, sa category nila Holly, sila yung maraming entries. Like, 8 sila, 8 yung magpa-perform. And, yung isa is Broadway. 5 sila sa Broadway nag-perform. Hindi sila doon nakuha. Then, doon naman sa jazz, 8 sila. Ang gaganda ng mga bata. Tapos, ang dami-daming sa isang group, 20 ang taong sumasayaw, mga bata. Tapos, sabay-sabay ang galing. Sila yung nanalo. So, hindi rin nanalo yung ano ni Holly, walang nanalo dun sa jazz tsaka sa Broadway nila. Pero yung nanalo, sobrang galing. Ang ganda-ganda. And yung mga boys, tingnan nyo. Si Kuya, yan yung regalo namin sa kanya. I know. Yan talaga yung request niya sa birthday niya. That's very, very long, Kuya. Let me see. Let me see. Let me see. It's a bit like... Are you sure? That's so very long. Very long. Yan yung drive. Kuya, is it driver? Yeah. And you? Let me see your shoes. Zamba. Huh? Zambas. Let me see your shoes, Hack. What do you call that one? Wait. Zamba na sapatos. Black. Nice, lucky. It's not your birthday. So why you get shoes? To Marion, they didn't have any there, so we went all the way to Teacher. No, we went there because Dad was at Marion as well. But I didn't have it. I know, that's really good. Ang ganda ng ano, hindi namin tinapos pala yung ano, hindi namin tinapos yung comp kasi meron pa after nila Holly na yung mga same school niya, may hip-hop, may... So where were you about to go? Meron pang ibang... Hi, meron pang ibang entry yung MJ. Ha? Why in? Uy, lumalapit talaga siya, be. Mom, where were you gonna go? Where? Post office. Post office. Because the girls were sleeping. Alis na nga kami. Kasi nga, sabi namin, wag na namin gising yung mga bata. So, naisipan ni Rach mag-pick up ng parcel. Eh, yung paglabas namin ng garage, papasok naman sila. We're having barbecue? Yeah. Magpa-barbecue kami tonight. Oh, yung boys. Kami ni Race. What we're gonna have, Sisi? Magpa-barbecue daw sila. Ang linis, naglinis nga si Jay. Hello, Indie girl! Hello, Indie! Ang tagal kang iniwan ni Mommy. Did you say thank you to Tita Race? Thank you. Ayan si Ate. Para kay Ayla, si Ate Holly ang panalo. Yeah, wala talaga. Sabi niya Ate Holly. For Miss Ate Holly's group. Ayla, you and Ayla can play with it outside. Go there, Baba. Not here, Baba. Okay? I'll go Ate. Have her look there. Hello, Indy. Is this you? Look. Is that Indy? Is this you? What's wrong? Expecting it. Wow. Hello. Oh. Hey, Indy. Hey, Indy girl. Right here.
Ay, hindi! Gusto-gusto niya kay Ate Oli, oh. Did you really have fun, Baba? Ang ganda ng mga yung mga nanalo, grabe. Ang ganda ng costume, tapos ang dami nila. Puno nila yung stage. Sila rin yung nanalo sa morning session. Comp, and then sa second session, sila pa rin yung nanalo. What's that, baby? Just chicken. Okay. Kumakain si Kuya ng tira na chicken tsaka rice and si Holly chicken. 2 chicken. Gusto niya ng chicken. You don't like chicken? Okay, I can give that to Ate Ayla. You want rice? Okay. Put this one here. I'll get you another one. Gusto niya rice. Ayaw niya ng chicken. Ito kay Ate Ayla na lang to. Gusto niya raw dalawa. Here, Ate. Are you gonna say? You're welcome. Snack or ano na to? Early dinner. Guys, kain kami. Ito yung tira namin kagabi. And niluto na ni Sisi yung balot. 8 balot. May pinakurat at saka asin. Alam nyo ba? Sobrang pa siya. Well, hindi naman sobra, pero crunchy pa din. Yeah, okay pa din. Okay, initin ko sana sa diba? Crunchy pa siya. Hindi na ako makakakain. Dalawa man di? Ay, yung niya, chips. Dito natin ilagay yung ang pinagbalatan ng balot. Ay, hindi ko mahawakan. Hindi pa. Ito na muna tayo sa upan. What a big day. Oh, what did you know? Ay, ang sarap nito. Ayan, kain din siya, oh. You want balot, Bab? No. Yummy, di? Closet, thank you. Diba? Tumutunog pa talaga. Kaya nga eh. Kikilabang din yung isa. Yummy, di? Ang suka, ang sarap. Yung mga bata nandun na. Yung malalaking bata. Just show it, same-sex shoes. Yeah. Lucky boy. And girl, what about a t-shirt to get there? To get that one? Did you search? Yeah, went to Marion, they had none left, and there was one left at T-Tree. How about Kuya, the New Balance? They're out at Port Road, T-Tree, back here. Retiring. Ako ang kaktal sa competition. Yan Hindi, sa asa kanya. ka. Walang tubig yung panggatas na yun. Asa ka yung tubig niya? Ano sa bag niya? Wala din. You'll have to drive home, babe. Alright. You can drive the other car. I'll drive No. Masarap yung okra? TJ's, Katrina, Huh? Tyrone, you drive. I know that. I mean, long arms. Too long. Yeah, he's fine. He can get it. You think so? He's grown. Have a look at him. He'll be bloody taller than me here shortly. Look how big he's got now. Look at him, Brad. Remember him, little baby? No, never, Yeah, he's not a quite baby bloody. anymore. Hello, no. Big. Lumaki din sila sa He's tall. Look, he's grown. Tingnan ang smile niya. Sayang-sayo niya sa sa driver niyang bago. Harap mo kaya sa niya. Hihirapan siya.
Kuya, ang fair ni Kuya sa regalo niya. Oh, where is it? Rizzler? Hindi na siya tigil dahil. Rizzler. So, si Sisi pala pinapatulog lang si Indy. Kasi hindi pa naman namin ito makakain. Is that duck egg? Yes, Baba. Hindi pa namin makakain yun. Good. Yeah, you wanna try later? It's so hot. What toy? What car? It's still hot, Baba. The fat one. Okay, get it. Holly, please get it. It's hot, baby. Why is it hot? Yeah, because it's just cooked. Is there a baby chicken inside? Yeah, baby. I see a chicken. Not yet. It's very hot. We cannot eat it yet. Gusto rin makita yung duck dito sa loob. It's a duck. It's a duck. So, yung competition kanina, ang bilis ng movement. Like by categories, after ng categories na, halimbawa, under 10, i-announce agad yung winner. It's just the ducks. And then, walang intermission, hindi namin makita yung MC, yung nag-a-announce, at saka yung nag-introduce ng mga contestant. Wala, as in, ang bilis-bilis lang talaga. Maaga kami nakauwi din. Pero hindi na namin pinanood yung iba. Kasi nga, kailangan din namin umuwi. Kasi, si Indy, ang tagal na nga naiwan ni Sisi dito. Kaya thank you, Sisi Ray, sa pagsama sa amin. And yeah, it's a good experience for Holly. Ito yung first time namin na sumali sa comp sa bago niyang dance school. And yeah, ang ganda ng mga nanalo. Ang ganda-ganda ng costume talaga nila. As in, kung pwede lang i-film tapos i-blur yung mukha nila. Kaso nga hindi pwede mag-film doon. Pero ang ganda. Yung nanalo sa jazz at saka dun sa Broadway, isa lang na school ang nanalo. Pareho kalaban nila Holly sa jazz, yung first. Then yung kalaban nila dun sa Broadway, yun din yung nanalo dun sa jazz. Pero ang ganda talaga din. As in, puno nila yung stage. Ang laki ng stage. Napuno nila yun. Tapos sabay-sabay sila. Ang ganda tingnan. Pero mas malalaki sila. Matatangkad sila. Parang hindi na sila under 10. Parang more older pa sila kila Holly. Kasi parang kasing taasan ni Kuya. Ang iba. Tsaka ni Zach. Ang group na yun. Yung mga nanalo. Tapos tiningnan ni Sisi. Sabi ni Sisi, magaling daw talaga yun. Na pag nagko-comp, laging nananalo. Taga city sila, taga dito sila. Ay, ang init pa. Gusto ko na sanang kainin. Pero sobrang enjoyed din naman ng mga bata. It's a good experience. Lalo na kay Holly. Ang bilis talaga. As in, pagkatapos nila, labas, change. So, hintayin lang natin hintayin ko lang si Sisi Reyes. Tapos kainin natin yung balot. And si Jan tsaka si Dan, umalis. Bibili sila ng pang barbecue kasi nga magba-barbecue tonight. Kami ni Reyes magla-lobster. And later si Jan sasama kay Dan sa swimming ng swimming ni Ayla tsaka ni Arlo. Tapos kami naman dito sa bahay. So, baka simulan namin ang pagba-barbecue kasi gabi na makaka-uwi si Dan. Kasi si Arlo 6 o'clock daw yung swimming, si Ayla 5:30. So, siguro i-start namin yung barbecue. Para pag-uwi nila, malapit na lang maluto. Tapos, kain na sila. Ang ganda ng weather, mainit na malamig ang hangin. At least hindi umulan. Hindi siya nagsaksa sa patulog. Lalamig na yung balon. Initin na naman. Ayan siya. Kano ba yan? Ako. Iniwan ko kasi papatulogin ko si Indy. Hindi talaga natulog. Sabi ko, ang balot ko doon. Ay, gara si Indy. Di! Walo to guys. Go play with Ate Holly daw. Are you gonna eat, Baba? You want? Yeah, try here. Come here. Go get a small spoon, Please, please. yeah. Yeah, there, baby. Ay, lalagyan na. Ay, pwede na kasi nakahawakan ko na. Yeah. The small one. At the top, Mama Love.
Patry natin kay Holly. Pwede. Ayan. Yeah, just one. Yeah, that's it. Thank you. Just one. Sarap nito. Hindi, girl. Huwag ka. Come here. Dito ka. Try daw itong... So, yung ano, huwag yung puti. Oo, yung makapal, di ba? Oo. Have you tried Yung this flat. rice? Kasi yeah, we did. My favorite. This is our exotic food. Ooh, this is your first time if ever, Holly? Isak lang na nag-try nito nung bata. Oh, yeah? Mahal nga lang. 100 pounds. Ang bayad. It's not it. Ano, may pera dapat. Bayaran mo siya? Bayaran ko, 100 pounds. Pounds talaga. As in. Wala. Ayan na. Uy, sarap. Oh. Okay, Holly. You want salt? Ano? Maybe, ano, Uy, ang daming sabaw. Ang daming sabaw. Kayo nga. Inumin niyo yung sabaw. Don't spit the sabaw, ha? Just try it first. Dito. Oh my gosh. Uy, ang linis tingnan. Ayaw. Ng balot sa Australia. Oo nga, no. Hindi siya madali. Hindi maitim. Hindi ang sabaw. Maputi. Yeah, look. Hindi niya nagustuhan. Ay, ako na. Oh, ang linaw, no? Yeah. Parang na-filter pa nga ito. Okay, cheers, be. Cheers. Ay! Ano yung sabaw? Ano to? So good. Maliit lang ang baby, no? Nakapira talaga yan. Okay. Cheers. See, inumin ko na ito kasi Malasa. malasa. Ay, oo. Manamnam, no? Yeah. Ano siya? Amerikano rin. Ano siya? Ano siya? Important Foreigner talaga. talaga din. Foreigner talaga yung balot. Dito ba to? Dito to. Hindi na to sa ano? Hindi dito sa Pilipinas, sa ibang ano to. Country, China, Vietnam. Vietnam. Actually, hindi ko alam. Pero may duck naman dito. So baka mga Chinese lang nag-raise ng ano. Kasi lima, ano. Kasi sa atin ang daming balahibo-itim, di ba? Ito, Blandy. Blandy to, guys. Yeah. Kita ko sa inyo. Ay, maniwala kayo, Blandy. Sa akin, tingnan mo. See? Blondie na. Ang balahibo. Yeah. Pati din yung buhok niya. Parang Sa atin, ang itim, di ba makikita mo mandidiri ka kasi balahibo ba? Alam mo, parang balbuni. Ayan siya, yan yung blonde niya, oh. Yan yung buhok. yeah, sarap. Sarap. Ang takot-takot. Sa Pinas kasi, pag kami kumakain nito ni Mama, sa madilim, para hindi namin makita yung blonde, yung itim. Kain niya talaga. Ayan. Actually, hindi natin alam yung tunay na kulay ng balot kasi nga sa itim, sa dilim na kinakain, baka blondie din yun. Hindi itim talaga. Itim talaga na yung ano labalay. Oo, itim. Ito talaga pink. Ano pink? Blondie talaga, Blondie parang talaga. grayish. Ang sarap. Tapos ang yellow na, ang laki ng yellow. Sana malit lang yun. Minsan atin ang laki ng puti, di ba? Kung ang yellow. Ito na yung puti. Malambot. Tingnan, minsan kasi may malambot na puti. Uy, magaling yung ano, nagkaganito. Ay, malambot ang puti. Ay, ang sarap in fairness. Sabi namin, tira kami ng 4 para bukas. Ano natin? Sige na, kainin ko na ito. Hindi pala ako makain masyado ng ano, pero... Hindi ko kumakain masyado? Okay na, okay. Yeah. Sarap, diba? Alright. Second one. Sarap. Sarap din kasi ng suka. Yeah. Kailan yung last kain mo? Sa Pinas? Tagal na. Oh, Pinas. Yung umuwi sa last year. So, kumain ka ng balot doon? Oo, pero ano, walang, ayoko yung ano. Kasi, di ba sa atin malalaki, minsan parang may tinig ka na. Ano yun? 18 na siguro. At 21 nga pinakamalaki, diba?
So, 16, okay na. yung makakain ko na yung, alam mo, may buto na talaga siya. Yeah. Kaya ayaw ko yung Kami kasi mahilig talaga kami sa balot. So every time umuwi talaga kami, nagbabalot talaga kami. Mahilig talaga kami. So, kami din, pero hindi na ako nasanay kasi taga ko, hindi nakakain. Sila mama. Pero ngayon, syempre, control na sila. Mama mo kumakain din? Sarap. Ang sarap ng yelo. Kainin ko to, sayang to, malambot yung puti. Ang sarap. Masarap kapag mainit kayo. Isahit alam. Mas ino. As in guys, ano talaga siya? Hindi morena. Ano, bland, ano? Alam ko na, nagluta to. Anong brand? Bilis mong pumuti. Nagluta to. Talaga natulog. Ang puti niya talaga. Sarap. Tapos ang daming sabaw. You got me feeling good, right about your side. Lost in every move, writing down your smile. Baby, hold me tight, let me trace your lies. Keep it low, cause you dropping it down. We gon' boogie to the sundown, no. Baby girl, you look so fine, fine, fine. 아무 생각 없이 can't wait to tune it out. Show you all I know. Let me ease your mind. And by 6:08, give me another minute of your time. We'll turn it upside down. Can be sick all night, cause we'll switch it up inside out. And I give all that you want. Let me make you say left, right, up and down. Try ni Sak yung bago niyang sapatos. They're a little bit Long? big, but they're all A little bit big? Beth? No, they don't look big on. What size is it? 8, What your size? 7. 7.5? That's the only pair left in Adelaide. Oh my god. That's why, yeah, that's why we had to go ring them up and save them for. So why would we go on to JD Sports and look? Thought they might have had them, but no one's got them. Last pair at 8s. See, in You got Australia. The last pair in Australia. You're lucky then. No, Thanks, Dad. I Oh did. yeah. Ah, you did. Yeah, go one more of those sacks so you can tie up. Go. Ang ganda, Sak. No, don't. Is that the color you want? Yeah. Why looks bad? Oh, yeah. Look at Tita Ray's. Tita Ray's looks nice too, the color. Na? Gusto niya black. Kay Tita Ray's kasi, yan. They're not sandy though. Yeah, it is. Oh, they are. Yeah, Yeah, they are. Samba. Update, guys. Nakauwi na pala sila dyan, tsaka si Dan from swimming, and nakaluto na rin ng barbecue. Oh, ayan, kumakain na sila. And ako, magluluto ako ng yung sauce ko dito sa lobster, yung black pepper sauce. So, ayan. Si Sisi nag-ano na dito. Dik-dik na siya ng maraming pepper. Diba? Ang ingay na kasi nga yun. Time to eat na sila. Ang cute. Lagay tayo ng butter, avocado oil, garlic. Eh, dito na ba? Garlic. Oh, naubos na nila. Garlic, onions, ginger, daming pepper. Ano pa? Oyster sauce, sesame oil. That's it. Simag ko lang to. Yung baby ko nasa boobs na. Yung gusto ko lang man i-vlog sana to, ang nakukuha yung roast ko. So,
tunaw na yung ano, tunaw na yung butter. Lagay na tayo ng avocado oil. I got it. Yeah, just leave it in. Yan. Hindi talaga sila nag-rice. Hindi sila nag-rice. Ang sibuyas. Naluto na. So parang igigisa nyo lang pero hindi nyo susunugin. Gigisin na naman ang paa ko. Don't baba because I grind it too much. So, ayan na yung onions. Next is yung garlic, ginger, tapos yung mga eto na, sesame oil, mamasita, tapos yung pepper. Yeah, tapos na ako dito guys. Ayan na yung sauce natin siya. Hinahati niya na yung monster doon. Sobrang laki talaga nun. Wala lang kaming is coriander kasi nilalagyan ko yun. Hindi dito sa sauce. Yung sa, yan diba? Kasi ano siya ng lasa. Ano rin siya, nakaka-add na siya ng ibang kick din na lasa. Ano, kaya mo pa? I'm doing my best. Yan ang Tama ba to? Hindi, tama yan. Yan, Tapos nakaka na dito, magla na ako. Hindi na. I-ano mo na siya, oo. Ang dami mo nang nagawa niyan. Kaso nga, yan ang pinakamalaki. No, yung nasa ref mo pinakamalaki pa. Oh my gosh. Hindi, i-ano mo. Yan, ganun. Cut ba da? I-ano mo na. Yeah. I-CPR mo ba? Yeah. Oo, ganun. Yeah. Yeah. Naubos na sa pepper. Yeah. Tomorrow? Yeah. Yeah. Okay, sige. Good for us. So, ano yung tayo natin lahat? Hindi, ano ko. Uy, kain na kami guys. Yeah, kain tayo guys. Kain tayo. Nakaupo na naman kami dito. Dito na naman. Most weeks natin, nakaupo tayo dito. Para, di pati tayo nagsaswap ng ano. Sabi mo, dyan yung position mo eh. Ever since parang sa vlog ko, parang edit ako dito talaga. Dyan ka talaga. Hindi ko naman napapansin. Parang makasanay lang akong kausap pa dito. Hindi ito mo No, yeah, perfect. Ang perfect niya. Sorry naman yung sauce. Naglagay din tayong soya sauce dito, guys. Wala siyang light sauce. Hindi na tumaano yung ano. Hindi makakain na yung nilaga. Bakit? Hindi, higop akong sabaw. Ay, ka. Kasi si ano? Tahimik, nagcho-chocolate. Agoy. Sarap, no? Ibang panlasa, no? Dapat may ano tayo? Wala, makakarami. Oh, yan sila Sharon nasa WA. Basta Nagkaraban. nasa sila lang? So, after talaga ng birthday na Indy, naman nag-behave Ayun sila. nga pala dapat. Oo, hinintay lang tayo. Ang galing naman nila. For how long? How many weeks? Hanggang maganda. So, wala sila sa birthday ni Ayla. Okay. Siya sa birthday ko. Magiging lang naman kami lang, diba? Hindi din, mag-ano lang kami niyan, magpa-family day sa Zoom. Mag-ano lang kami muna. They're actually doing the other day. Kanina balot ni Macbang ngayon na naman. O yung grabe ang cholesterol nila sa life. Cholesterol to. Pero hindi, ako, kahit kami may ganito, hindi na talaga ako kakain lang ako kung ikaw. Saan talaga ng sauce? Sarap ng sauce na. We went from Perth then last week. Next time, huwag mo nang pinuhin para hindi tayo nakuha. There's not really much from. Gulat talaga ako sa parang yung binili sa tindahan ng dikdik na, alam mo yung piso? Pretty much just nothing there. Grabe, dinik talaga. Hindi natin makita yung pepper kasi nga, nanitim na siya sa ano. Wala siya yung buo, nalala mo yung buo. Na.
Wala na akong naalala mo. Siya, tagal na kasi siya din hindi nakakain siya din. Happy? Sup ka dyan, Bia. Happy? Wala si saka ako yun sa akin. You happy, Raz? Yeah, thank you. Really good. Ikaw, happy ka pa dyan? Happy ka ba dyan? Imbis na maggawa ka ng brownie. Kasi pag madaling araw, babangon siya talaga siya pag may ice cream. Malang bukas na. Pwedeng lang. Na breakfast brownies tomorrow. To avoid your heartburn. Heartburn pala sa gabi. Pag may ice cream. Relax siya ngayon. Hindi siya babaw ng alas 3. Bakit na ba water? Oo, pangit in. Kapahin na siya. Oh, man, I can't go. What do you want? Kahit nga ito, no? Kung wala kang sarang pang lobster o ano yun, sabaw, pwede mo. Kasi yung coriander, ang nakakaano nito ang coriander din, din. Do you want Simon stuff? Masarap siya pag may coriander kasi nakaka-add siya ng lasa. Oh, yeah? Pansinin mo, pag may coriander, tapos ibuhos mo yan. Yeah, kasi yung last ganyan ko, ano na, ikaw na yung gumawa. So, ang tagal ko na talaga gumawa. Na hindi ka gumawa. Yeah. Mabigyan ko pa si Sharon ng gawa mo. Nagustuhan niya ba ito? Pero sila kasi hindi sila kumakain nito. Ang dami nilang nasasayang talaga. Itong galangan, hindi mo nila yan kumakain. Dapat pala, tail na lang ang ibigay mo. Next time. Ano na namin, na-realize na namin. Tail talagang binigay ko nung last time. Kasi Binigyan namin sila. Kasi yung sayang talaga. tinatapon pa tayo. Mamili. Tinatapon Pero kanina na tail. Oo, ano nga pala mo, tinatapon. Nagkaraman, nung pumunta kami, nagkaraman kami, tapos may dala kaming ganito. Hala, yung sinerve nila. Pwede yung, kasi nugasan pa. Wala na. Hello, Gail! Nung nalaman mo, wala. Bigyan na kita, tail lang talaga. I am the greatest Ako warrior. naman, ayaw ko ang tail. Dito ako sa galaman. You cannot get a soul off me. I'm too quick. You got me feeling good, right about your side. Lost in every move, riding down your smile. Baby, hold me tight, let me trace your lies. Keep it low, cause you dropping it down. We gon' boogie to the sundown, no. Baby girl, you look so fine, fine, fine. 아무 생각 없이 can we tune it